Yung sa baka lapa po ang paligid. Utang hayop na nag-attract sa product ka lang.
Uy, ay, saan ka pala? Okay, thank you. Tapos, ikaw ang malaki.
Ay!
Ah, sige na to. Sige po sa. Madali na naman. Eh, sabi ko, nasa. May kailangan ko na stick. Stick lang ko na to. May gamit ko na. Nagwala ako stick na to. Ako pa. Hilingan mo review.
Manibog ito trapalo. Ayun ang trapalo. Di pa yun ito. Wala? Design. Eh, pinagparo ka na kape. Tawag ka na kung 7-Eleven. 7-Eleven na wawakas. Kinsa ang kape dumaan. Alright, single son.
That's right. Uy, uy, uy. Dati ko pag-charge ko yun. Dapat na pag-charge ko.
Gawin ko na yun. Pero umasa. Pera. Ay, ay.
Wala si Bob. Wala si Bob. Tagalog ka. Nagtatapos na sila. Hindi nga nakakuha. Dati nga, hindi ako. Ikaw ang nakakuha. So, kahit na record, Kasabay na sa ano, sa Tag City. so, Wala si dapat, Bob. Bob, Bob. Road na road. Bob, wala si na. kahit na pirahan. Ah!